Ayan po, ano na tayo? Nakikita din naman nila siya yan. Nag-ano na po tayo, nag-unboxing na ng Avanza step board in order po ng ating client sa TikTok at pinapakabit po ngayon dito sa amin. Ayan po, si Karambler nagsisimula ng maglagay ng step board. Ating new client ngayon ay Avanza. Saan sakit? Avanza. Step board, ang ganda oh. Papalagyan din ni client ng spoiler. Dito naman sa taas. Yan ay tawag